So, kumusta naman ang gabi sa inyo? Okay, sa Vloggers Night. Good morning kadagiti amin nga agbibuya ken dagitay agdingdingeg iti IFM News. Para kadetoy ay topiko tayo. Oo. Usapang local vlogger. So, Yes. ada Vloggers Night idi Rabi. Siyempre ket Nag-enjoy ka naman? Nag-enjoy naman. Nag-enjoy Pero ka naman? parang bitin sa akin kasi detoy Oo. pinagubra tayo ti bigat ngamin ti pinagubra ti parbango. Antayo mo't nga makapag Jure kukumang aging gana alas 12 alauna nga nagawid ang anasapa. So nga bagagpekan ni Idol Gina V nga bes isap-sapam na labas ito nagtaga agko-agpay agi ditaktumpay kung nakadagije na ipasa kanya nga news ken anya dito yan. Tapos, ini ka nakmati chance nga nakapagsalita. Yes. And then, anyway, amin nga vloggers, si Di Rabi, na kita nga naragsak damit kaya nekan dati chance nga nagsao. Kuha kaya nag-perform. Anyway, so, dito nga amin, it's a once a year event laeng. And, so, ada nag-perform? Nag-perform ka ba? Hana nga nag-perform at masya nakadigidya ubing nga digitay you can dasta rabi din mga 30 dito sa penangan and then Tapos nagkanta ka? Nagkanta ko may di ko nga talagang adami din sinarunok nga namintalo mga kangkantaan ka kung nakita ko pa ti kaya nagkanta nga ko magkanta ang namin sin stealer rakno ko ano ti parang inobram ijay nag-talk ka ba? Balak ko mag-comedy ti nagbalinan na latan na panalatan nag-talk nga tayo imbaga nga digijay parang welcome remarks when rising digijay rising nga vloggers digay kaya na teko ket ituloy dalaeng basit mandeta uno dakkel ka it is still privilege nga dapat jay ken haan nga laped dete gunay mo kumawuno dete sikaket haan nga awanti views mo ngam no isut pagragsakam no isut pagragsakam ken again enjoy ka kadeta bubraem ituloy mo laeng at haan ka nga maupupay no may salat yagbibuya keng ka walang keng ka kasi amin nga nagrugyanan digay big vloggers and may isa pa Idol Glenn kata talagang apay di minala di jay dapat toy day jay datay tukong mo nakakato ko day ka jay mo nagbait ko ma ay wala kasi ito agad kasta okay sa gwagay ni kami trivia nung kami nakakastayag ni Apong Glenn no question nakatay dito Idol Glenn ka Idol Glenn no adati ka lugong mo ma-shadan deta dako nga airport dito dito Apong Glenn no with airport Apong Glenn Idol Glenn nukwan di ba transport I hope ang ato nag-enjoy. Yes. Kasi ada digijay ubing nagsasala da sa dadigitay dadakkel nga vloggers ito yan. Madam mo kik daw surubi da kanwang kaduda nakaduda. Sino di kanwang? Diyan kanwang. Ni kanwang. Diyan baka kanwang ti kudil na. Kanong gayam ka color na nga color tinuang nangisit so na ngambak di LGBT data ay ko na ito magbaga ni Armando yun isun ngamayat napintas ta enjoy kasi agsisinabali ti pabuy at ti may isang vlogger ti niche na sabali ada digi food vlogger ada digi as in nga ti humor dakit pang bakla nga talaga or pang LGBT talaga. LGBT. Siya mo't ko pag-komedya siya mo't ko ati trivia kasi nadaduma. Trivia nadaduma kung comedy lang. As it goes, diretso random ko lang. Di ba? Tapos lang na kung makadigiti ko ata. So, anyway, ang kumpay lang kadigiti clips ta nga digiti pagpakarawag no na i-compile ko man panasig ma. Jure isang pa 5 seconds ng 10 seconds digiti reaction mo no kuha. Di ba? Diba? Imbaga kada kwada. Ken of course nagbali na nga representativity IFM. I think na buyak ni Jay nga imbaga. Kasi tika mayatan na kada Jay. We are part of one of the partners ti Ilocos Norte Vloggers kada ito'y partner media da.
iti 99.5 IFM, di ba? Kumbaga nga, kuyain nyo ni Idol Lawrence, kaya ni Wata na gwapo. Adan to, libre na to deti. Iso pa Nipay ko na, siyempre, dagijay ngamin, DJs kada, kwa kaya talaga nga nalalaing da. Baka number 1 tayo ito. Apo na! Apo manager, apo ito mistake ay han kidi mistake sabi ko man na napintas ko man no DJ promotional ko atayo ay ket insarunutay before kuma or pag gidanan gidjay hanga pinag nagsaruno kuma sa part 1 part 2 yes sa no makita mati IFM negative vloggers total ko nga min DJ ada amin ni Jay na led wall tayo sayang ket nagrugi kami ti 7:30 so ti kung kunag so pay ay namet kumanunay ko siguro ada sa baling plano ni Apo na ikabil ito no bigat ito yung bell tower baka dakdak ka street baka dakdak ka LED wall puro LED wall amin to makita actually huwag kami to dita kita abay ta bell tower when ito no bigat mga idol catch us there ano oras? Alas 5 adan to amin di DJ idol dita di DJ manggegyo dito yung radio lang ada kami no dikit DJs tayo da Kuya J da Tony G anak Kuya Tony G Beshin pinaglalin na ka lalaki palaglag ko rin ni Kuya Tony C ay, Tony Casimiro. Kumusta ka, Uncle? Ay, agkikita tayo ito. Pamay ka ba? Agkikita tayo ito. Tanok. Aman, umayag tulad ta dita. At jure, awan ay dik, amam mudak. Ay, sir, agay di ka pa ilang ko na. Amam mudak mo, di kita kwarang agay di ka niya tayo ito sa talo. Ni Rain. Ni Rain ti agay di. Wala tadi. Ba di damalasin ni Sun. Actually, haan ni Rain nga minno ko nung magkikita tayo aglalo no rabi kasi lalang aniniwan lang. Aba daw mo nang aniniwan. Di mo vloggers una. Ni Rain. Iwan ko na hindi ko hindi na pang ko ngamin inala DJ tripod ko kung kuha na. Tayo binulod na. DJ Rain nga DJ kung managbubulod. Managbubulod. Tapang ko ginita. DJ Biluka ko na. Aman. Ay sir, inka apay di na kinayaban ko na sorry ka na lang kung bawi ka next life. Ay next month. Ay next year kung nakatanda to next year. Ata kas Jaymet ko na maa DJ kuana ata amot nga ata tinipla pa na invest nga dita na Aurora Park nagbalimot nga ospital dita pa na itata paypayag pag to the max. Alag palaing ka rin, nagpalaing ka. Tapno maka-report ka nga na saya. Maka-report ka nga mo sa baling payag pag dita jaka mo. Nakasaysaya at kung lang idira sana kluklukon nga sir actually anta jay abay ko ni bagat ko nakadua kami nga na-realize ko sana ko sir umay naktudagasin ang Allah pagkanselosin namot ni Bakete joke lang yung na-realize ko payagpugan sir ko na napanak Gerard Jubalay mi talaga kami nalamiis si Karay ay nalamiis talaga nalamiis ti panawin ita ngem na pudot ti Aldao so nga I think tantani manen mga idol iti makakatch DJ Summer I think dapat yung bagati pag-asa nga ngumato apo iti hit index kas iti napalpalabas mutlang tawin nga sapil ako to saan amom idol Glenn atot pat atake gaputi hit index hangko mga kasjay iso nga dagiti vlog nga dagiti parang mangmangan iti natataba kada dagiti putok batok please ada pa nakita gidi ko nga ko DJ kasla kanung nagmukbang ti Sting may sansamol 12 tapos balot ada di Joy ada ka kasi hello Red Bull tapos DJ balot payagpag kayo sa dito talaga nga payagpagan no kata si ni Idol Glenn jaka mo nauntan deto actually
kan ko nga ilibak nga kadagiti lately na mininom ti DJ Sting kasi ay Lumapi nga minom ka. ano DJ ko amom DJ makaawid na maawid akno ko dete medyo makaturog nga nagsugulak kasi iso nga much better ka not ang coffee. Kung magdimit ka coffee so aron da dumaket coke salatan ta syempre DJ may sugar iso ti magpakang ka or aga chocolate ka. Yes, ang chocolate ka. Sugulang no kasi marshmallows DJ actually mga idol ti pinag-serek ko dito no kay mga kwasya mga 4 kasi pinagi plastarak pa ilaeng and then mga ingit sa pa mga 310 siguro kasi I'm from Paway mga 310 to 320 naka-ring ka DJ sa agmulmuling ano pa makaturog sa pagsakit ulok kung kuna eksakto digos and then makasugata mga quarter to 4 mga kasya travel ako. Kasi ano mairapin ti vlog no kwa. Anya nga ay trip mo lang. Actually kadigito yung kuan dagito yung papanahon sa ay dahil pinag-vlog ay kaya may isang kwa lang data day trip mo no kayat mo and then DJ mo kami YouTube ko. Ag-generate mo latas ka. Wala ta mo muy. Ag-generate nga after 2 months siguro adan 2 months ko ako natando ko after a month haan na bay lang ma-reach DJ ko DJ kasi lang ko mairwar mo nga kwarta pero after 2 months siguro maalam to ano kasi yes. Okay, alawin mga idol. Ituloy tayo pay digitoy usapang vloggers tayo. Ito no laeng madamdama kalpos na digitoy pamalagi pa ken padaanan mga idol ada po itinapaltugan idi Rabi Ejay Barangay Paltit Badok Ilocos Norte padaanan digitoy Adam Damag oras alas 5:29